Morning po, mga kapatid. Ayan, smile tayo dyan. Ayan. Okay, so madaydayo iti apo kabsat. Sakbay tayo nga mangrugikat ket ko ti agyaman. Idi Friday, nabang kami di Bagyo. Ayan, jimet, dati pictorial ni pastora tayo, graduation gaminan. Ket di nalpasajay, nagilakad kami kakabsat iti license me, driver's license. Iji Bagyo. Kat pagyamanak iti apo, tanay pasamot, pagpulat. Pero at least pasado niya kakamsat. Ayan, so gyaman iti apo, iti dayjing blessing naman kakamsat amo tayo, di ba? Di kita dumakot, talaga nga ilakad da through fixer, kasi ngam syempre kakamsat, naimbag iti apo tayo, inaramid tayo di gusto. Amen? So, madaydayo ti apo kakabsat, tatakot itultuloy tayo iti adang agadal, iti sasaw ti apo. Ngamsakbay dayjay kakabsat, dawatak man, ngagkararag tayo, let us pray. Agyaman kami o Apo Diyos, iti pamindisyon mo, titong galmay sa kada kami, da kami man dito yan o Apo, tapno iti kastakot, agadali Lord God, iti sasaom. Ba iti panagtultuloy mi o Lord God, nga agadal iti sasaom Apo, sika iti adang mang bindisyon, sika iti adang mangipay kanyami, iti nananay nga kinasirip, tapno mawatan mi o Lord God, dagiti sasaom mo Apo Diyos. Kastamatan Lord God, idalanak mo't Lord, itilikot ti cross mo, Apo, tapno iti kastakot, may share nga nasaya at o Lord God, iti sasaom kat haan nga dagiti pagkapsutan no Lord God, iti makita, no dikat iti kinaimbag mo o Lord God, iti biyag mi o Apo Diyos. Sagyaman kami o Apo, dato yan iti dawat kan kararag mi, tinaga ni Apo mi nga Jesus. Amen. So yung pinag-aaralan po natin is yung Book of Thessalonica. Yung tema nga po natin is Weight of Waiting. So nung last week, napag-aralan po natin yung titulo po na Adda iti pangnamnaman iti panagsirbi. Kat naadal tayo di umuna nga puntos kakabsat, di iti may sa nga iglesia nga naikamang iti may sa nga iglesia kakabsat kat adda iti katangian na wenno kabailan na. So daytoy jay nairaked iti nairot a panagkikinabsat. So daytoy kakabsat dayjay adda nga napagadalan tayo idi last week. Ket kakabsat maadal tayo jay may kadwa nga puntos. Isu nga rod daytoy jay na ikamang iti natibker a pammati. Ket idi kakabsat naadal tayo nga di ba iti iglesia ket nirugyanan ni Apo tayo nga Jesus, idi adasuna dito'y lubong. Ayan, tapno iti kastangay ket ma-meet na dayjay mission na. Isu dayjay maiproclaim di gospel, ken tapno ma-strengthen iti faith dagiti followers na. And nalaman po natin na sa panahon po ni Apostol Pablo is dumami po yung churches. Dahil nga po yung intention po niya na magplant ng church. At naapag-aralan tayo kakabsat no kasatno nga kahalagakin ko na kung paano po napaka-importante at napakahalaga po sa kanya yung matibay na samahan sa loob ng iglesia. And this morning, gaya nga po ng sinabi ko kanina, pag-aaralan po natin yung pangalawang punto. Okay? Iti pangnamnamaan, iti panagsirbi tayo iti Apo. Isu daytoy kakabsat, jin na ikamang iti natibker apammati. So nalaman po natin kung paano po tinanggap ng mga mananampalataya sa Thessalonica ang salita ng Diyos. Di ba nagadalan tayo idi kakabsat nga tinanggap da daytoy, saan nga nagapo mismo iti tao, no diket nagapo iti pudno nga Diyos. Ket kakabsat, nanipod idi namati dadagiti nga tataw iti taga Thessalonica, ket adda nga nagbalinda nga target iti persecution. Di ba malagip ti kakabsat, manipod kadagiti kababayan damot lang. Dingay pigpigilan day suda nga mangiwaragawag iti sao iti Apo. They were persecuted but persistent. Ayan, persistent po sila. Ito po yung uri ng pananampalataya na mayroon po ang mga taga Thessalonica. For example, kabsa dati niya, parang ganito po yon. Ti panawan tayo kumatata niya. Kapag meron pong nag-invite ng mission,
always go to mission. Sila, okay? No excuses, no umabsent para gumawa ng assignment, kundi ay lagi po silang present. Ayan. No, kitantay kakabsat, dagiti napalpalabas nga bulan. Sino tinaka-perfect attendance dito ay? Tangkayag naman iwan na? Amen! Maday tayo iti apo, di ba kakabsat? So perfect attendance, always present po sila. At kahit na binabato na po sila ng mga masasamang paratang, okay? Kapag may nag-invite po ng camp, ayan, on fire po sila lagi. Han ngayon ngay dagiti ngay handan ngay nga agpaasikaso nga kasla ubing no dikat isuda mismon iti mangidaldalan. Anya pay kakabsat. For example, malpas ti Sunday service tayo niya, dandamamanan. No dati ag-invite iti Bible study kadag iti adult men, adult women, handa nga agin inno na nga rumwar diyan ti ruangan tapno agawid. Anya, no dikat agistay da nga agadal iti sasaw ti apo. No si tayo kat maitugawan tayo pa iti 1 hour to 2 hours iti Netflix no san iti YouTube, isuda kakabsat ket adda nga si aanos da nga agdengeg iti sao ti apo, uray no agpapanagpay, di ba? Kaya dagiti kakabsat, papanag nga gadal ti sao ti apo, kas di kakabsat nga katibgar iti adda nga pamati da, uray no makapadpadas daman iti persecution. Isu nga daytoy ni Pablo, tuwang-tuwa po siya nung nabalitaan po niya na ang mga mananampalataya sa taga-Tesalonika ay naging matatag ang kanilang pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Kat kakabsat, gaputahan garud isuna nga makaapan ijay niya, tinaramid na, gumawa po siya ng sulat para maiparating po sa kanya yung nararamdaman niya na kagalakan dahil nga po sa balita na kanyang natanggap mula kay Timoteo. Kat kakabsat, manipod iti surat ni Pablo, maadal tayo, no, ano kaya yung quality ng faith ng mga nasa Thessalonica at ni Pablo na maaari po nating tularan ngayon. So makita tayo kakabsat, yan po yung alamin po natin mula sa sulat ni Pablo na yung mga katangian, ano kaya yung mga katangian ng isang Kristiyano na may matibay na pananampalataya sa Diyos. So manalamin po tayo sa 3 punto na ating pag-uusapan sa umagang ito. Di muna kakabsat, iti maysa na ikamang iti natibker apamati ket nasipot iti panangsulisog. Ayan. So dayta kakabsat iti umuna. Kunana dyan ti verse 5. Kaya nga nang hindi na ako makatiis ay nagpadala ako riyan ng sugo upang alamin ang kalagayan ngayon ng inyong pananampalataya sa Panginoon. Nag-aalala ako na baka nalinlang na kayo ng dyablo. At kung magkagayoy, mawawala ng kabuluhan ang aming pagpapagal. Kat makita tayo kakabsat, halos hindi na po makayanan ni Pablo ang pag-iisip na ang mga mananampalataya sa Thessalonica ay maaari pong gumuho or masira sa panahon ng paghihirap. Gamin kakabsat, inpadala na ni Timoteo, tapno ada nga suriin, kitaan na, di kondisyon da, kan tapno matulungan isuda, iti pamati da, ijay faith da kini Apo. So mababasa po natin sa verse na nag-aalala po si Pablo sa kanila, tabaka kakabsat kat masulisog da iti kabusor. Amo ganagami ni Pablo, no kasatno nga katuso, ti kabusor, isuda ito'y ni Satanas, ni Satan, the deceiver of the world, the accuser, the ruler of the world, and the God of this age. Maaari niyang gamitin kakabsat dagiti persecution nga mapadpadasan dagiti taga Thessalonica tapno madadael, tapno adda nga sira nga dadaulan na iti pamati dagiti nga tattao ken Apo. Ket kakabsat ni Satan
at dadagiti strategies na. Meron siyang mga strategies. Tapno iti kastakat na mabalin na nga aramatan. Tapno madadal iti pamati tayo iti Apo. Malabithan tayo nga ammo, ngam dagiti kakabsat kat tahimik lang na sumisira sa atin, sa ating pananampalataya. At makikita po natin, mula po, at nakita kakabsat dyan ti article ni John Piper, isunakat may nga pastor iti Bethlehem Baptist Church. So nandito po yung mga ilan sa mga strategies ni Satan. So una po, Satan lies and the father of lies. Okay, amo tayo datan kakabsat niya, mabasa tayo di John chapter 8 verse 44b. Kunana jay, hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan, sapagkat nagsasalita siya ng kasinungalingan. Nagsasalita siya ayon sa kanyang kalikasan, sapagkat siya'y sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan. For example lang ngayon kakabsat, di panawon nga tinempt na ni Eva. Ayan. Mamutay yung matan nga ni Apo kot ada iti bilin na kadakwada niya kakabsat. Nga saan da nga mabalin nga kanon, jibunga iti kayo nga mangtutad iti kaalaman iti pudno kon saan. Kat kakabsat, kunala ni Satan ayan iti Genesis chapter 3 verse 1b. Totoo bang sinabi ng Diyos, no, huwag kayong kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan? Diba? Insunba naman ni Eva. Mabalin mi nga kanan, ngam malaksid di kayo nga mangtutad, di bunga iti kayo nga mangtutad iti kaalaman ti kinapudno kung saan kuna nakabsat. Kat no kanan mi da ito'y kunana, matay kami, kunana ni Eva. Ngam kunana naman ni Satan, hindi yan totoo, hindi kayo mamamatay. Kat anya nangyari kabsat, nasulisog ni Eva. No kitaan tayo kakabsat, di ibagbaga ni Satan, kat salungat ayan iti kinapudno sa katotohanan. Kaya nga po sinabi ni Juan tungkol kay Satan, doon na sa ating verse kanina, sa John chapter 8 verse 44b, hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Dayjay kakabsat ti may isang strategy ni Satan kanya tayo. Anya? May kadwa nga strategy na. He blinds the mind of people. Okay, kunana di 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito. Upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Makikita po natin dito mga kapatid na hindi lamang po sinungaling si Satan, kundi ay itinatago pa po niya ang katotohanan. Okay, so nga, pigpigilan na kakabsat nga maamuan tayo iti halaga iti ebanghelyo kun ajay ada nga maitulong na kanya tayo iti dayto iti panagbiag tayo. So nga nakakapagtaka na ang mga ibang relihiyon mga kapatid ay ipinagbabawal po nila ang humawak at magbasa ng Biblia sa kanilang mga followers. Di ba? Mutay madagijay nga kapsat, adati dagijay kakasta nga relihiyon. Sigurado nga da iti iduldulin da nga kinapudno, benno katotohanan. Daytoy kakabsat iti may kadwa nga mabalin nga aramatan ni Satan tapno dadaulan na iti pamati tayo. Next, Satan fights against the plans of missionaries. So daytoy may nga strategy na pa'y kakabsat. Mabasa tayo iti 1 Thessalonica chapter 2 verse 18 kunana, at nais naming makabalik diyan. Ako mismo, si Pablo, ay nakailang ulit nang nagbalak dumalaw sa inyo. Ngunit, lagi kaming hinahadlangan ni Satanas.
ammo tayo kakabsat no anya dajay mission ni Pablo. Isu dajay agi-share iti gospel ken adda nga patibkaren iti pamati dagiti believers. Ket kakabsat, ayaw na ayaw po ni Satan ng evangelism. Nya, ayaw na ayaw po ni Satan ng discipleship. Okay? Kaya ibibigay po niya lahat ng mga ari niyang ibigay para hadlangan ang daanan ng mga missionaries po natin. Okay? Ang challenge po sa atin, okay? Di ba, ang trabaho po ni Satan is to kill, steal, and destroy. He can steal our focus sa mission. He can destroy and kill our relationship para po hindi matuloy ang mga plano natin sa pagmimisyon. And ang challenge po dito is we need to stand in our faith. Ibagaman iti karpad mo, we need to stand in our faith. Amen? Ito yung napakahalagang desisyon na ginagawa po dapat ng mga mananampalataya. No umay ti sulisog, hantay yung agpasulisog kakabsat. No dikat, we need to stand in our faith. Kaya kapag nagyaya po tayo, meron pong nagyaya sa inyo ng misyon, ayan. Tapos sasabihin mong, ate, di po ako makakapunta. Gagawa po kasi ako ng assignment, ng project. Gagawa po kasi ako ng thesis po namin. Maglilinis po ako sa bahay. Ganyan, di ba mga kapatid? Kung titignan po natin, ang mga bagay po na ito is gawain po ng kaaway. Agawon na kakabsat, attention tayo, focus tayo, iti mission. Hindi naman po masama ang gumawa ng assignment sa school. Hindi naman po masama na tumulong tayo sa gawaing bahay, okay? Pero alam nyo po, karakanya niya kakabsat, adangay dagiti kam ammok nga nagbalinda nga professional, okay. Nakapagtrabaho da na niya, di kabatch ko iti college act. Good, makitak iti biyag da kakabsat, uri ada trabaho dan, agpapaaramat dalata iti trabaho ti Apo. Teachers sila, meron na silang sariling family, pero pagdating po sa gawain sa church, very active po sila. Kasi lang ay no excuses kakabsat. Talaga nga incommit da jibiyag da iti gawain iti Apo. So haan kakabsat nga rason nga maikan iti rason nga awan ti time tayo kakasyay niya. Adala ta di commitment po makakabsat. Uray no adu iti aramiden tayo. Adala ta ko maji commitment nga paaramat tayo iti biyag tayo para iti trabaho iti Apo. Amen? Amen po. And then, di ba, minsan, ang problema, lalo na sa mga kabataan, kaya nilang maglaan ng 2, 3, 4 na oras sa social media. Okay? No, adjay nga 4 nga oras kakabsat. Kat inlaan tayo nga agaramid iti assignment, di trabaho, di balay. When no, adda nga, dagiti nga 4 nga oras kat maaramid tayon, di dapat tayo nga aramiden, addang kakabsat, iti may ted tayo nga oras para iti misyon. Amen po ba? Minsan, ayaw magmisyon, pero nakakapanood naman tayo ng liga sa basketball. Always present tayo, uy, buyan tayo ni Edward! Buyan tayo ni Hero. Hintayan, pantay agligan. Hantay lang agmisyonan. Kasi di ba kakabsat? Hantay yung agpapasulisog. Gami ni Satan kaya na nga agawan ti focus tayo iti ministry. Paalala lang po, Satan fights against the plans of missionaries. Ti may kapat kakabsat, Satan tempts people to sin. Yun po yung ginawa ni Satan kay Judas nung huling araw ng buhay ng ating Panginoong Jesus. So mabasa tayo in Lucas chapter 22,
verse 3 to 6. Kuna na ditoy. Noon na may pumasok si Satan kay Judas, na tinatawag na Iscariote, na kabilang sa 12. Kaya't nakipagkita siya sa mga pinunong pare at sa mga pinuno ng bantay ng templo upang kanilang pag-usapan kung paano niya maipagkakanulo si Jesus. Natuwa sila at pumayag na babayaran si Judas ng salapi. Nakipagkasundo siya at mula nooy humanap na siya ng pagkakataong maipagkanulo si Jesus nang hindi namamalayan ng mga tao. Amo tayo di istoryada ni Judasen, kakabsat niya. So nasulisog isuna ni Satan nga agaramid iti madi. Kat ada iti paalala wenno babala ni Pablo laban iti daytoy, maipapan iti daytoy para kanya tayo nga namati. Kuna na ayan ti 2 Corinthians chapter 11 verse 3. Kuna na ditoy, ngunit nag-aalala akong baka malason ng inyong isipan at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo, tulad ni Eva na nalin lang ng ahas. Alam niyo mga kapatid, hindi po malayong mangyari sa atin ang bagay na ito. Maaring pasukin ng kaaway ang ating isipan para tuksoin po tayong gumawa ng masama. For example na lang, sa school ulit, mga estudyante, bawal mag-cheat. Okay? Pero nandyan yung kaaway. Okay lang yan, maminsang kamot lang mag-cheat. Number 1 lang di sakaram. Basta mo nga saksakaran, nagan ti karpad mo. Di ba? Okay. Nandyan yung kaaway para adda nga sulisugan na tayo kakabsat nga agaramid iti madi. Okay, sa business, sa work, nandyan din ang kaaway para ituksuin po tayong mandaya. Okay? Kuna na sige, Allah, atabi ngayo, adwan jibagi, adjibagim, di na lang to nga mapansin dayta. Allah, bawasan takilos na. Hanan to nga mapansin daytan. Di ba? Sa office, sige, nakawin mo na yung isang lang naman isang bond paper lang naman yan Sa susunod, nakawin mo na rin yung printer. Sa susunod, nakawin mo na yung desktop. Di ba? At nakakabsat ti kabusor, nga mangsulisog kanya tayo nga agaramid iti dakes. Isungarod kakabsat, nga masapol tayo nga agbalin, nga nasipot iti panakasulisog iti kabusor. Amen? Ibagaman iti karpad mo, masapol ta nga aganad kakabsat. Ibagaman, okay. Hantay yung agpasulisog iti kabusor kakabsat, okay? Para sa ating mga Kristiyano, sa mga tunay na Kristiyano, ay meron good news. Damat ti good news tayo kakabsat. Kat ito nga good news na parmekan iti kabusor. Ayan. Kan iti panakaidusa na kat siguradon kakabsat. Maliwanag yan sa Pahayag chapter 20 verse 10. Sabi po niya dito, at ang diablong nandaya sa kanila ay itinapon sa lawa ng apoy at asopre na pinagtapunan din ng halimaw at sa huwad na propeta. Pinahihirapan sila doon araw-gabi magpakailanman. Daytoy ti good news tayo kakabsat, si tayo nga Kristiyano. Saan tayong word kuman kakabsat nga agpaibalod? Saan tayo nga rod kuman nga agpaidalan wenno agsubmitar iti naparmeken akabusor. No diket ti kuma si babalaygi, si bibiyag, ken si pupudno a Diyos iti pangipundasyonan tayo iti natibker apamati tayo. Amen po ba mga kapatid? Amen. So dayta kakabsat iti umuna nga kababalin iti may sanga namati ana ikamang iti natibker apamati. Iti may kadwa kakabsat daytoy. Iti may kadwa nga kababalin, iti may sanga na ikamang iti natibker apamati, ket addaan isuna iti naidumduma apanagragsak. Mabasa tayo kakabsat, ayan ti verse 6 to 8, kunana diton, ngayon ay nakabalik na rito si Timoteo at maganda ang balita niya tungkol sa inyong pananampalataya at pag-ibig.
Ibinalita rin niya na lagi ninyo kaming naaalala at malaki ang pananabik na makita kami. Gaya ng pananabik naming makita kayo. Mga kapatid, dahil sa inyong pananampalataya kay Kristo, ay napasigla kami sa gitna ng aming pagkabalisa at mga hirap. Nabubuhayan kami ng loob kapag kayo'y nananatiling matatag sa pananampalataya. Okay. So makikita po natin dito na ang mga na pabilang sa matibay na pananampalataya ay mayroon pong di pangkaraniwang kagalakan sa gitna ng mga pagsubok or kahirapan. So nandun po yung joy. Di ba kakabsat kat nagragsak mo't? No makitam di may nga kabsat mo na naragsak iso na agserserbi iti apo. Sika nga makakita kat maragragsakan kamot. Han ka di kakabsat. Pudno kat di aji kakabsat. So kastoy iti mariri na tatani Apostol Pablo. Ada iti talo nga banag nga pagragsakan na. Okay. Ito po, narito ang tatlong dahilan ng kanilang pagsasaya. Una po is yung kanilang pananampalataya. Ito po ay katangiang alay sa Diyos. Okay, inulat po ni Timoteo na ang mga bagong mananampalataya sa Thessalonica ay nakatayong matatag sa kabila ng pag-uusig. So, adagamin kakabsat iti duwa nga klase no tayo nga idil iti persecution. Kung paano po natin harapin ang persecution. So, umuna kakabsat, ay daytikat mabalin nga either sika nga ikat give up when no agtalinaod ka, mananatili ka sa iyong faith. Di ba, may kilala po ba kayo? Christian na Christian siya, no? Christian na Christian. Pero dumating yung pagsubok sa kanyang buhay. Tapos, ang nangyari, naging lulubog lilitaw hanggang tuluyan ng sumuko or tumalikod sa ating Panginoong Jesus. Kat adamot kakabsat, on the other hand, ada nga makaranranas da iti persecution, trials, ngam agtaltali na da latta iti pamati. Isu daytoy, example lang ng dagiti kakabsat iti Thessalonica. Nakaranas po sila ng pagsubok, pero hindi po sila nagpayanig. Okay? Haanda kakabsat, nga simuko iti pamati da iti apo. Kastoy nga rod ko mga kakabsat, iti katangian, iti faith nga adda kanya tayo nga mabalin tayo nga ialay iti apo. Dajay, nura adda ti persecution, adda nga agtalinaed tayo nga natibker iti pamati. Amen po ba mga kapatid? Amen. So yung pangalawa po na dahilan ng kanilang pagsasaya is pag-ibig. Ito'y katangian alay sa mga ibang tao. Si Timoteo po, ipinabalita, inted namat kakabsat di balita ken ni Pablo, na yung mga mananampalataya sa Thessalonica ay lagi siyang naaalala. Wow! Sana all, di ba, naaalala. Di ba no, bumapag-ibig na naman tayo. Di ba no, ayatom iti may nga tao, hamo nga malipatan daytoy. Right? Talaga nga malagip mo. For example niya, pag-ring mo ti bigat, alam niyo cellphone mo. Uy, chat ko man ni mahal, mamiss ko sunan. Di ba? Naaalala natin yan, naaalala natin yung mga tao dahil nga mahal natin sila. Kastoy da kakabsat nga impakita, iti panagayat da, iti sabali nga tao. Saan da nga pulos nga nakalipat. Amen? Amen. So, pagragsakan tayo kakabsat, no ada iti mang kumusta kanya tayo anya, no ada ti makalagip kanya tayo. Pagragsakan tayo dayjay, ta ipakpakita da iti panagayat da, babaan iti pananglagip da kada tayo. Amen po ba? Amen. So, ti may katlo kakabsat, nga pagragsakan da is pananatili. Katangiang ikinagagalak ng mga manggagawa ng Diyos. Okay, alam po natin na kahit po ang kanilang leader na si Pablo ay nakakaranas din po ng persecution. Hinahabol po siya ng mga Hudyo sa Thessalonica. At dahil kakabsat nga tarigagayan da nga makita ni Pablo, kanji pa nagtalinaed da, iti nga natibker, iti pamati, iso da iti tinagbalin nga encouragement kini Paul. Kanya da,
Okay, di pamati da, di pananatili po nila sa pananampalataya at sa kanilang mga kasamahan, mga kapatid. Ito po yung naging encouragement kay Pablo. So, no nabasa tayo kakabsat tatay, di teksto tayo, di ba? Dahito ikat ng encouragement, kan ng tad kanya nati strength. Okay, kadagiti, despite kadagiti persecution nga mapadpadasan ni Pablo. Kat makita tayo kakabsat, nandun po yung concern nila sa trabahador ng Diyos. Makita tayo yung concern da kabsat. Okay? Yes, lahat po tayo, di ba? Meron po tayong pinagdadaanan ng problema. Pinagdadaanan ng problema. Sino mo walang problema dito? Nang kahig naman ima na. Awan, di ba? Lahat tayo may problema. Malaki man o maliit, problema pa rin yan. Nasa nakarkaron, kung problema mo ay iyong muka. Di ba? Okay, pag tumingin ka sa salamin, naku, gulo na naman ang hair ko, ano kaya may makeup ko? Di ba? Lahat tayo may problema. Uray dagiti leaders tayo dito yung iglesia kakabsat. Adamat dagiti sarili da nga problema. Kat no kakabsat, ginaaddaan tayo, iti tarigagay, nga kumustaan mat isuda. Itarigagay, nga bisitaan isuda, tapno lang ngay, makita tayo mat, no niya kondisyon da, no niya bati, kumusta ba iti kasasada, di ba, kakabsat? Amin tayo, dati pagdadaanan na uray iti leaders tayo dito yung iglesia. Kat, damat ko time ngay nga, i-treat you isuda niya, ayan, fellowship with them, kasyay, tapno makumusta lang ida. Amuyo, kakabsat, last year ba yun? Yung COVID pa dati. Ijibalay mi gamin idi kakabsat, kat natamaan kami. Di mi mo no COVID, yung COVID agpaisot na napukaw lasami, panlasami. Amin na, naggurigor kami, uyok, panatang. Ayan, pero agyamyaman kami ta negative budget, so miya kakabsat. Pero ti nagmayat ijay, daydi gamin, di ba? Wala pong face to face. Antay nga kikinita. Through online, wala nakikinita tayo. Pero sa personal nga pa nakikita tayo kot awan. Di ba kabsat? Nagmayat iti na nga ammom nga dadagiti kakabsat mo iti pamati nga agtartarigagay nga mangkitaken ka. Ni Ate Vandel, ni Ate Jet, ni Ate Sharon, idi napanda ijay, uri no nagagdayo kakabsat niya ati distansya mi. No makita mo ngay so darupan-rupa, di ngay mariritnam ngay nga buteng, siyempre adamo di pa nagbuteng tayo kakabsatan niya, dahil garod mapadpadasan tayo nga COVID nga sakit. Nga maadaan ka nga itirigta, kenragsak, no makita mo dagiti kakabsat mo, nga addada, nga willing mat nga kumustaan da ka. So kakashi kakabsat, ragsak mat dagiti leaders tayo, nga makamusta tayo ida. So daytoy iti may kadwa kakabsat nga katangian wenno kababalin iti maysa nga na kamang iti natibker a pammati. Di na addaan isuna iti panagragsak. Iti may katlo kakabsat nga kababalin iti maysa na ikamang iti natibker a pammati ket napasnek iti panagkararag. So kunana kakabsat basahan tayo di 1 Thessalonica chapter 3 verse 9 to 13. Mabalin mi agyaman iti Diyos gapo iti rag-o nga impaayo kada kami. Aldaw rabii as si papasneg iti panagdawat mi iti Diyos tapno makita da kayo iti rupan-rupa. Ket punwan mi iti pagkurangan ti pammatiyo. Sabay ko mata ti mismo a Diyos ken Ama tayo, ken ni Apo tayo nga Jesus iti mangiturong iti dalan mi nga umay kada kayo. Padakkelan ko ma iti Diyos iti panagayatyo iti tunggal may saken dagiti amin at tattaw, ket dumakkel ko ma akas iti panagayat mi kada kayo. Iti kasta papigsaan nanto dagiti puspusoyo, ket naan-anay ken nasantuan kayto iti imatang iti Diyos ken amayo iti inton umay ni Apo Jesus agraman dagiti tattao na. So makikita po natin sa verse natin yung panalangin ni Paul ay hindi po basta-basta or hindi po careless or occasional, kundi ay
araw-gabi po niyang ipinapanalangin ang mga kaibigan niya sa Thessalonica. Amen? Araw-gabi, kakabsat ha? Wow, naggagatmat ni Paulan niya, kakabsat. Di pa nagkararag. Aldaw rabii. Kat makita tayo, kakabsat, ayon aj komentaryo ni verse B, meron pong three specific request si Paul sa Diyos para sa kanyang mga kaibigan or mga kapatid sa Thessalonica. Yung una po, he prayed that their faith might mature. Mature, kakabsat. So, basaan tayo, ayan ti 1 Thessalonica chapter 3 verse 10a. Kuna na ditoy, aldaw rabii as si papasnag iti panagdawat mi iti Diyos. No, i-continue tayo kakabsat verse hanggang 11. So, hiniling po ni Pablo na nawa ay makapag-minister siya sa kanila ng personal. Okay? Para po makita niya kung ano po yung kalagayan ng mga kapatid doon. So, makikita po natin na sobra po yung pananabik ni Pablo na makita ang mga kapatid sa Thessalonica. Ninanais po niya na maglingkod. Okay? Na makapunta po doon, tapno adda nga patid ka rin dagarod, isuda kakabsat, iti pamati. Kan tapno iti kasta nga, kat matulungan na ida, nga agbali nga mature iti pamati da. Pero, uray nuhaan suna nga makaapan ijay, imbaglanganan tani Timoteo, kat naaprubahan di visa na. Yan, di ba? Ada ni Pablo kumanya, deny di visa na. Ngum ni Timoteo, na-aprobahan di visa na. So nga nag-flight isuna from Atenas to Thessalonica. Tapno iti kastangay kat ada nga mapatibker, ada nga ma-share iti gospel kadagiti na mati iti Apo ijay nga lugar. So adalata kakabsa di panang sungbat iti Apo, iti kararag ni Pablo. Dadji nga rod kakabsat, na ikan iti chance ni Timoteo nga mapanijay, tapno ada nga mapapatibker, iti pamatidak, tapno iti kastakat agbalin nga mature, iti faith da iti Apo. Okay, so anyo di may kadwa nga impag-pray na kakabsat. He prayed that their love might abound. So, mababasa po natin sa 1 Thessalonica chapter 3 verse 12, patakulon kuma iti Diyos iti panagayatyo, iti tunggal may sakan dagiti amin at tao, kat dumakkel kuma akas iti panagayat mi kada kayo. Time of suffering can be times of selfishness. Okay? Yung sarili lang nila ang kanilang iniisip sa oras ng paghihirap. May ibang tao po na nag-build ng wall, okay, sa oras ng kagipitan at isinara po nila ang kanilang puso sa iba. Adadagiti tattao nga kakastoy kakabsat. No umay iti persecution when no trials iti biyag. Adi ngay sarili dalang ti panpanunutin da. Anya. Ngam, adamat dagiti tattao kakabsat. Meron din yung mga tao na gumawa ng tulay para po sila ay mapalapit sa Diyos at sa kanilang kapwa. Iso daytoy kakabsat iti dalangin when no prayer ni Pablo kadagiti believers ijay taga Thessalonica. At sinagot naman ito ng Diyos. Let us see. Basahin po natin 2 Thessalonica chapter 1 verse 3. I think nagkamali pa ako sa verse, pero 2 Thessalonica chapter 1 verse 3. So sabi niya dito, mga kapatid, tama lamang na kami laging magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, sapagkat patuloy na tumatatag ang inyong pananampalataya kay Kristo at lalong nagiging maalab ang inyong pagmamahalan. So sinumbatan na kakabsat ni Apo, prayer ni Paul, nga lumago, love da titonggal maysa. Kut kunana di verse, lalong nagiging maalab ang inyong pagmamahalan. Amen. Kastamat ko man niya, dito'y kanya tayo kakabsat. Ada nga,
pag-alabin po natin ang ating pagmamahal sa isa't isa bilang magkakapatid sa pananampalataya. Di may katlo kakabsat nga kararag na, He prayed for holiness in life. Mababasa po natin yan sa 1 Thessalonica chapter 3, verse 13. Iti kasta, papigsaan nanto, dagiti puspuso yo, kat naan-anay ka na santuan kayto, iti imatang iti Diyos ken amayo, inton umay ni Apo Jesus agraman dagiti tattao na. Basaan tayo di Tagalog kakabsat, kuna na ditoy, palalakasin niya ang inyong loob upang kayo'y manatiling banal at walang kapintasan sa harapan ng Diyos, ating Diyos at Ama hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Jesus, kasama ang kanyang mga hinirang. Kakabsat, ang pagdating ni Kristo ay nagbibigay ng encouragement sa believers na mamuhay po sila ng banal. Ang pagbabalik po ng ating Panginoon ay pinagmumulan po ng katatagan sa buhay ng isang Kristiyano. Iti pan nakaawat tayo kakabsat, iti pan nagsubli iti Apo, ni Apo tayo nga Jesus, ket maika po iti panagbalbaliw, iti maysa nga tao, tapno agbiag isuna, analintag iti imatang iti Diyos. Amen. Amen po ba kakabsat? Ket, no maipapan kakabsat iti natibker, apamati, ada iti maysa, kadag iti masarakan tayo iti Biblia, nga ihemplo. Iso da ito'y ni Job. Yan. So, oray ni Hope kat tines damat di faith na niya. Ni Satan tines na di faith na. So, nawala po ang kanyang ari-arian, nawala po ang kanyang mga anak, nawala yung kanyang pinakamamahal na asawa, nawala yung kanyang mga kaibigan. Di gagayim da kakabsat ngayon. Di ba ada nga kinondinada isuna? Nagkaroon po siya ng malubhang sakit sa balat. Pero ang pinakamagandang at kahanga-hanga po kay Job is hindi po nawala yung kanyang pananampalataya sa Panginoon. Amen po ba? Despite all the suffering, sinabi po ni Job sa Job chapter 1, verse 21b, the Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Amen. Diba kakabsat? Adalat tayo panagtali na na iti pamati na. Ang matibay na pananampalataya ay bihirang na ipapakita ng mga mananampalataya ngayon dahil nga po sa kahinaan at kalupitan ng mundo. Nukitan tayo kakabsat, di ba? Itong ginagalawan po nating ngayon. Hantayon nga mamalbalayan, okay? Hindi na po natin namamalayan na pasama na po ng pasama at tila hindi na po natin maipaliwanag ang mga nangyayari sa paligid po natin. Just imagine, kadag ito'y lang kakabsat. Ajay, pan nakapatay iti 24 years old nga student, ajay Adamson University, due to hazing sa fraternity, makita tayo kakabsat na hindi po nila dinala sa hospital. Anya tinaramid na kakabsat, binaon po siya sa loob ng lupa. And 10 days pa po ang lumipas bago po siya natagpuan. Nabalitaan tayo ba dahito yan kakabsat nga nangyari? See? Just one example kung kaano po kalupit at kasama ang mundong ginagalawan natin ngayon. Nakakalungkot po minsan na isipin, pero nakakaligtaan po ng maraming mga Kristiyano ngayon na tayo'y nasa mundo. Pero hindi po tayo taga rito. Amen, kakabsat? Saan tayo nga taga to'y lubong? Inya tayo? Ayan ti balay tayo? Papanantayon to, ijay langit, ijay tayo kakabsat. Kaya, madami na ding mga Kristiyano ang nababaduyan. Maipapan iti worship, maipapan iti prayer, and other ministries, okay? Isut gapo na kakabsat nga masapol tayo, nga nasipot iti panangsulisog iti kabusor.
Okay? Habang sinisikap po ng kaaway na sirain ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng patuloy na pagtutukso sa atin, mas lalo tayong mag-double effort kakabsat nga ma-overcome daytoy nga trabaho iti enemy, iti trabaho iti kabusor iti biag tayo. Mag-double effort po tayo. I-overcome po natin yung mga temptation na binibigay po sa atin ng kaaway. Amen po ba mga kapatid? Nakakalungkot pa po minsan na habang nagiging modern po ang panahon ay madami na din pong mga modern Christian na gusto na lamang pumasok, okay, sa simbahan. At bago po ng benediction, agdardarasdan nga agawid kakabsat. Nya, adape lang announcement kat ada ti tao jerwara nagsagsagana da nga agawid tapno agisaang lang tiin na poy ti pangaldaw da. Diba? Hindi na nagiging nawawalan na po ng paghanga sa Diyos sa kanilang pagsamba. Hindi na mahalaga sa iba na hanapin ang Panginoon sa panalangin. Wala na din yung personal na pagsiyasat sa puso sa tuwing nakikinig po tayo ng mensahe, kundi ay hinahayaan na lang po nating lumipas ang oras at pa-Facebook na lamang po sa upuan natin. Okay, ay adati verse. Alak man yung cellphone ko, adati Bible app ko Kuna na, ti papanan na Facebook. Di ba? Nawawalan na po yung halaga ng pakikinig po natin ng salita ng Diyos. Isungarod kakabsat nga agbalin tayo, nga maadaan tayo iti panagragsak, iti panagserbi tayo ti Apo. Di ngay haan ko mga mapukaw iti na idumdum mga panagragsak tayo. Idi mun una nga namati tayo iti Apo. Okay? Wag po sanang maagaw yung ating pagmamahal, pag-ibig at pananatili sa Diyos. Mas mahalaga na sa atin ang no kitkitan tayo kakabsat kat mas importante kada tayon ti temporaryo nga liwliwa dito'y lobong. Haan ko mga kasji kakabsat no dikat di agnanayon ko mga liwliwa iti adda nga maipangpangruna tayo. Di maadan tayo iti maadan tayo kakabsat iti na idumduma apanag ragsak. Amuyo iti kababalin iti may sanga namati ti nga naikamang iti natibker apamati ket napasnek iti panagkararag na. Kumusta kakabsat iti prayer life tayo? Kumusta po? As individual, okay, masasabi po ba natin na talagang palagian po tayong nananalangin sa Panginoon? Nakahanda po ba tayo araw-araw, okay? Nakahanda ba tayo araw-araw na tanggapin ang mensahe ng Diyos sa ating pakikiupag-usap sa Kanya? Kailan po yung huling dumalo ka sa prayer meeting? Okay? Di Thursday, ada ka kakabsat? Manmanulong sa tinagbuya di Thursday niya. Ada kami amin di Bagyo, tapos sumuyi ka sa niya, bilbilangin mi di views niya. Mga 11 ba, ma'am niya? Ma'am, 11. Tapos si kami nga da di Bagyo, bilbilangin mi mo, 1, 2 ni Ate Sharon, ni ma'am nga ka, sitsita tayo lang sa mo, tagbuy-buya. Kung namin nga kastata, apay nga nagbasit mo ti views na niya. Si ni 11, adalang ti may sanganay na yun. Sangapulo kami gamin ijay kakabsat kat 11 daji views. Ada ti may sanganay na yun. Kumusta kakabsat? Kumusta iti panagkararag tayo iti Apo? Putnumot lang kadi kakabsat nga napasnek iti panagkararag tayo. Amuyo adati may sanga testimony nga kayat ko nga istorya kanya yung kakabsat. Iso da ito jay how a Filipino missionaries help a forgotten tribes. Dayti kat kwata iti article iti Advancing Native Mission, ANM. So, da ito'y kakabsat. So, dito'y Pilipinas, ada iti may sanga tribes, ijay San Luis Agustin del Sur. So dapat mauawagan nga Manubo tribes.
Ayan. So, ang kanila pong pangunahing hanap buhay doon ay pangingisda. Ayan. Jingi trapping da ka na jingi pangangaso. Dagiji kakabsat. Iti adang trabaho de jay. Kabilang na rin dito yung paghunting po nila ng bees. GB kakabsat. So, adadagiti dayuhan nga dumag sa ijay. So, adadagiti mga ngaso, laging companies, corporate plantation, kakabsat, kanadji military operation. Kati narami dadagiti kakabsat kat adangay nga binawasan da dadji mang cover iti kagubatan. So dumating po ang mga tagalabas upang kumuha ng mga resources po doon. At ito po yung isang naging dahilan ng paglubog ng mga tao sa kahirapan. Kat atati may nga pulis kakabsat. Tinagan na kat Jonathan. Ang Jonathan Espiritu Okay, Jonathan. One time, agdengdengag isuna. Ayan. Nakinig siya habang ibinabahagi po ng isang misyonaryo ng ANM ang tungkol po sa kanilang binisita. Di mo na nga pagbisita da kakabsat ijay ayan ti Tribe City, Manobo. Kat ada di mo na nga nangibaga nga di balbalay ijay kat marupok na po. Tapos yung mga bata doon, gusgusin. Tapos parang wala po silang knowledge sa pagsasaka. Kat daytoy kakabsat iti maysa nga nang touch di puso ni Jonathan. Daytoy nga pulis kakabsat. Sunakat Pilipino pulis. Na ibaga na kakabsat, nalaman po niya na kailangan po ng mga tribo doon ang ating Panginoong Jesus. Kailangan da ititulong kung kailangan da ni Apo tayo nga Jesus. Kaya naman, talagang ramdam niya. Okay, ramdam po ni Jonathan yung na pinapangunahan po siya ng Diyos na maging bahagi sa sagot na ito. Dahil nga rod kakabsat, jika sa pulanda. Si Jonathan po ay sabik na sumama sa susunod na paglalakbay ng misyon. Kat kakabsat, tapno iti kastakat, maumay suna ija inti misyon, tapno agkaroon suna iti relationship kadagiti tribo ijay, inti Manobo tribo. Okay? Dahil sa mapagbigay po na donor ng ANM, ayan, sila po, yung mission team po nila is kumuha po ng pagkain, nag-donate na kakabsat ti makan, ag-agas, okay, damit, sandals, mga laruan po ng mga bata. Sa loob po ng 6 na oras na kanilang paglalakbay, ay nananalangin po si Jonathan na sana ay maging masunurin po siya sa ipinapagawa sa kanya ng Diyos. Makita tayo kakabsat ni tarigagay ni Jonathan nga tumulong ijay nga tribo kakabsat. So umuwi po siya, ayan, umuwi siya, nalubos po yung mindset niya is nakatuon po na gusto po niyang ibahagi, okay, yung kaligtasan ng ating Panginoon sa tribo na iyon. So, ang ginawa po ni Jonathan ay nakipag-usap po siya sa kanyang amo sa himpilan ng pulisya upang maglingkod sa mga tao doon kakabsat para magkaroon po sila makapag-establish po sila ng relationship sa kanila. Ngayon, bumalik po si Jonathan sa lugar na yon. Hindi na po bilang isang pulis, kundi ay bilang isang misyonaryo na may sariling ministry. Di ministry nakakabsat nga kayat na nga i-share iti gospel, iti dayta nga lugar, kadagiti tattao, kung tulungan na ida, iti pangkasapulan da. Iso nga ni Jonathan, nang tugot so nakakabsat, iti nyog, ayan, bukod ti nyog, anyapay, dagiti gulay, nandyan na rin yung dagiti saging nga mabalinda nga saba nga mabalinda kakabsat, nga imula, kasjay. So, kung titingnan po natin, nais niyang tumulong sa pag-unlad ng malawak na lupain na pag-aari po ng mga tribo na ipinamana po sa kanila mula sa kanilang ninuno. Kaya't nakakabsat nga tumulong. And then,
makikita po natin dito na yung mga dumadayo doon, okay? Ni Jonathan kaming kakabsat kat sinurwan na ida nga agmula, sinurwan na ida no kasatno iti agmula JNT taltalon, kat dagiti tattao nga mapapan ijay, dagiti mga ngaso, dagiti naganaji ko nagtatayan, dagiti military operator, kat adda nga buybuyan da isuda, ijay adayo, okay? Buybuyan da, pinya nga aramidin da dagito di ba? Agmulmula da kakabsat, sinurwan isuda ni Jonathan. And then, dumating po yung pag-aani na kakabsat. Di ngay ada nga alaendan dagiti apit da kakabsat. Kat inayaban ni Jonathan dagiti tattao nga makis salamuha kanya na tipinangan. Kat ijay nga gundaway kakabsat, adda nga in-share na iti sasao iti apo kadagiti tattao. Nag-evangelize po siya at ibinahagi po niya ang magandang balita sa kanila. To make the story short, kakabsat, kat ada nga maspay, ada dagiti kusang loob nga simurot kenkwana, bayat iti mulmula da kakabsat, kat natuto da no kasatno iti agmula. Ken mas masigasig da pa yun nga agdengeg iti sao, iti apo, bayat iti panangishare ni Jonathan kadakwada. Kakabsat, makita tayo ditoy nga ni apo ket inaramat na iti maysa nga tao. Ayan. Tapno iti kastaket mabalbaliwan. Aji garot kasasada jay. Inti tribo nga dajay. Tatta kakabsat at da iti 40 families nga agtiptipon ijayan iti panagsamba. So ada kakabsat iti in senda ijay nga pastor tapno edi mangtuloy iti ministry jay. Tagami ni Jonathan kakabsat adamat iti tungkulin nga masapol ng aramidan tapulis nga rod isuna. Ngem saan nga nagsardeng iti panagbisita na ijay kakabsat. Kanayon isuna nga mapapan ijay tapno kumustaan dagiti tribo ijay Manolo. Kakabsat, kaya't ko nga igibos iti daytoy nga sermon, iti maysa nga verse. Di ko na iti Timoteo chapter 6, verse 11 to 14. Ngunit ikaw na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito. Sikapin mong mamuhay ng matuwid, maka-Diyos, may pananampalataya, pag-ibig, pagtitiis at kahinahunan. Ipaglaban mo ng puspusan ang pananampalataya. Panghawakan mong mabuti ang buhay na walang hanggan. Dahil diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. Iniuutos ko sa inyo, sa pangalan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat, at sa harap ni Kristo Jesus na nagbibigay ng mabuting patotoo kay Poncio Pilato, sundin mong mabuti ng may katapatan ang mga iniuutos sa inyo hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon. Dawatot man garod kakabsat nga tumakder tayo ket mapantayo iti panagkararag. Tata kakabsat, di talo nga puntos nga naadal tayo. Anya nga ta, ditoy, iti amom nga pagkurkurangam. Di talo nga puntos, di kababalin iti maysa nga natibker, nga namati, nga naikamang iti natibker, nga namati. Anya nga ta kakabsat, iti adda, nga pagkurkurangam. Dawatok man nga ikararag mo iti bagim, tatanga oras. Dumawat ka kin apo iti
pamigsa. No ti pagkapsutam ngan ket, jay saan tayo nga panagsipot iti kabusor, idawat mo iti Apo, nga idalan nakakakabsat. No pagkapsutam man ket, awanan iti naidumduma nga panagragsak iti no dumteng dagiti persecution, idawat mo iti Apo, nga ikanla ka iti naidumduma nga panagragsak. No iti mat pagkapsutam, ket saan nga napasnag iti panagkararag mo, idawat mo iti Apo, nga surwan na ka, nga agkararag, asipapas na. Agkararag tayo kakabsa. Kararag tayo iti bagitan. Bueno, Apo Diyos, agyaman kami ti daytoy nga aldaw. Impalagip mo kada kami, o Apo, dagiti kababalin, nga masapol nga pagsarmingan mi, o Apo Diyos. Dagiti nga kababalin, o Apo, mangtulong kanyami, o Lord God, tapno iti kastakot mapatibker, iti pamati mi, kadagiti panubok ng umay iti biyag mi, o Apo. Wan, o Diyos, sika, o Lord God, iti mangidayo kada kami, kadagiti temptation, o Apo. Palagip mo kada kami, o Apo Diyos, nga saan kami, o Apo, nga agpasulisog kadagiti kapuso. Wan, o Apo Diyos, sikamot, Lord God, iti mangsuro kada kami, o Apo, nga maadaan kami itinananay, o Apo Diyos, nga panagragsak, dumdeng man, dagiti panubok, iti biyag. Yes, Lord. Dumawat-dawat kami iti pamakawan, o Apo. No adda, dagiti gundaway, o Lord God, nga maliwliwayan mi, iti panagkararag, o Apo Diyos. Ngam, kiyaman kami, o Diyos, nga palagip mo kada kami, o Apo. Iti daytoy nga kababalin, sabol mi, o Lord God, si papasnag, iti panagkararag, o Apo Diyos. Thank you, Lord. Agyaman kami, o Lord God, iti iglesia, o Lord, nga nakaibilangan mi tataw, Apo, sika, o Lord God, iti patuloy nga mangpatidker kada kami, o Apo Diyos, akas maysa nga iglesia, tapno iti kasta, o Lord God, kat mapagbalaygan, iti amin, o Lord, nga umay nga panubok iti biyag. Agyaman kami, o Apo Diyos. Takanayon ka nga adda kada kami. Nakanayon nga mangpalpalagip kada kami, babaan kadagiti sasaom, o Apo. Nga masapol mi, o Lord God, nga agtalinaed iti pamati despite kadagiti panubok iti biyag. Thank you, Father God. Sikan, o Lord, ti adda nga padayawan mi, ket ato yan, Lord, iti dawat kan kararag mi, iti naga ni Apo mi nga Jesus. Everybody will say, Amen and Amen.